Welcome to my channel. Enjoy watching. Pero di niya alam, may mas harap pa pala na hila. Kasi ang mindset ng mga kalalakihan, based sa Filipino tradisyon, dapat makusog, maurag, matibay, dahil nagpapayin ni kaluyahan. So ang ending, based on the very latest book na survey sa Tuya, mas init po nagaganda ng mga lalaki kumpara sa mga babae. Tinitios. Di ba po, burden po ka mga kalalakihan kasi habang hindi ka mag-share. At kasi pag nag-share ka, nag-giving ka sa kapares mo kumpare, sasabihin ng kumpare mo, ano nang pati, bakla ka ba? Dito nag-giving kang araw ka na. Yan! Daw po mga ano, daw pag may hilang na, sige mag-iaral, inom. Kapapadungan ba? Ako mga ano, kawalan sir, sigarilyo. Bako man pala Sir Andras ang trabaho. Sige sir ang inom. Kontraryo talaga mga babae hay. Madunong Sayang man na sa pala. momentum na kita-kitang chirismisa. Madunong man pala kaya. Kaya naiinom. So pansin pa nito, si Sayla po di pinaka-experience pagmado. So hapon, iniibanan ba ka mukhang agaw nitong lalaki pag nagpapacheck up ka mo? Minsan. Ano? Pag ikaw mo totoo. Kaingat na ah. Kaingat ang pagmado. Si Pakaduwa, Gay na. Gay na sir. Arami naman ng center. hello. Paano? Nagtatrabaho man. Papalag ang babae. Nagtatrabaho man. Paano di ka mo nagtatrabaho? Dahil sir, tiwala na din. Tiwalaan na. Pero ang hapon, pag di ba kang akin, di kayo parang si Ago? Kaya rin pa sir. Baka naman kasi Mama Mary na may divine intervention. Di ba kayo kuwan si Agamindo? Bilang bagurang dapat shared responsibility po ang pag-aki at pagbabantay po, pagpapacheck up. May napapansin pa ko kaya pinagpapacheck up. Si Agon na babae, nakapila. Pagkatapos, si Agon, niya umangkota, kaso naghahanap tumasalo sa motor. Tama mo ba? Paano? Ano daw? Subo? Subo? Lemon sir. Service na, daratang subo na, pero at least tinibalan ka, at least yaon. Pero, kapag yung boss ito, birang minuto wala po magpa-check up. Dahil nga ni ano? Depende pa matao. Diba? Dahil po yung kita minutes. Ang halaba lang dyan ng oras, si pagpila po ito. Pero intentionally, dapat po yan si Agu. Kasi po again, share responsibility po pag-government. So tama na po yung correlating mismo. Pag wala ito na muna yung inapot ng gender equality. Refresher muna kita itong para may dikit kitang pakaintindi or uniform na pakaintindi patungkol po sa inaabot ng gender equality. So pag sabi na pong equality, ibig pong sabihin, hindi po si drawing ng gender equality ha. So ano mo napapansin sa drawing? Mag-aki, magurang, parehas. May alakaw, may Mag-aki. medyo ababa, may sobrang banso. Ibig sabihin, parehas Pero may hindi karapatan. nila daw sa inabot ang gender equality na programa. Okay, kung gender equality ang programa, kung ano titao ko duman sa saro, iyo man itatao ko duman sa iba. So titarawan sila ni para parehas na kahon. So ang ending, ano magyari? Na-address ba si problema? Kasi ini, nakakahiling man, ini, medyo nakakahiling, ini may talaga nakakahiling. So, may problema sa inabot na pong gender equality. Kasi kung ano bang tiktaotang programa para sa lalaki, dapat human pala itataot ang programa sa mga kababaihan. Pero it's not applicable all the time. Next, hindi naman po ang tingabot ng gender equality. Ay equity po. Pag sabi na pong gender equity, anong ginibot ako? Anong ginibot ako? Tigpatungan ito ha. Si Saro, tigtawan lang. Si Saro din tigtawan.
So, ibig pong sabihin, address ta po si mga pagkukulang or differences po nila. So, kung may problema po sa mga kalalaki, kung may masyadong problema sa kalalakihan, di na muna tawag yung programa. Si bang may problema sa mga kababaihan, idagdagan tanin po hininga ng programa. So, that's what you call gender equity. Pero may masararong pa po dyan na programa, which is what we call gender reality. So, ibig po sabihin ng gender reality, i-address na po si pinaka-problema po talaga or pinaka-ugat na problema. Halimbawa na lang po, edukasyon. Ay, ini po, gender liberation pala po. Ini po sinapot ng gender reality. Pag nagsabi na pong gender reality, si katotohanan na nangyayari. Ang mga kalalakihan natatawagin nakulo na pabor. Ang mga kababaihan, Ayun ka naman, matutumbahan nila. example po, na-experience na po nindo magtrabaho. Parehas ka mo nagtatrabaho. Iyo po. Pagkatapos, pag abot nindo sa harong, si Mama Mangyera ay mahugas, maluto, malaba. Ayo. Di ba po? Ganun na nangyari. That's the reality. Kasi, nakatatak na sa kultura ta ang mga babae is Pangarang. tradisyon ang problema ta. Nakaugot na, kumbaga, nasa isip na, nakatatak na sa tuwi na pagbabae, pangharong ang trabaho. Daw po nagtatrabaho yan sa iba, nagtatrabaho pa yan sa ibang lugar, ang trabaho kang babae is maghugas, magluto, maglaba. Because that is the tradition. So may problema na kita sa tradisyon. So hapoton ko ulit kamukat sa bago si inutong hapon. May equality bang nangyayari? Yun. So may po. So ini po ang ita-target na what we call gender liberation. Pag sabi ito pong gender liberation, si pinaka-problema po talagang i-address. Halimbawa, may mga kababaihan niyan na siguro nagbados ng amay, na nakatapos ng pagklase. So i-address na dapat may pantay na oportunidad sa mga kababaihan ng mga kalalakihan patungkol sa proper education. So question, again, in simple ways or in simple activities, ano ang pinaka magayon na gibuon para ma-achieve ang hinapod na gender equality and equity? Sa iling po nito, anong dapat ang gibuon bilang babae o bilang individual po ang community? Uy! Nag-iisip pa pala. Ano naman yung speaker na yun? Siguro po sa first and foremost, dapat aramot na si problema. Okay po, aramot ang problema. Tapos, saka hanapan kung ano ang mas mahal. Solusyon. Solusyon. Kung ano nga, kung sabi nga kung dahil nahihilin, di, itong sa pagtungtungan, di nahihilin mga si lalaki, dahil na sa kawan yung tungtungan. So, itong kaibahan niya, dahil nakakaligid, yun lang si kawan yung tungtungan. Give and